Good afternoon, good evening, magandang tanghali, good morning. Anong oras man kayo nanonood sa television man o social media, ito ang Bawal ang Chismis at ako si Sonia Soto. Sa episode na ito, inimbitahan natin ang isa sa mga pinakamaimpluwensyang Fernandino. Nanilbihan siya bilang 3-term mayor sa syudad mula 2013 hanggang 2022. Pero bago yun, alam na natin ang track record niya sa politika. Matagal siyang konsihal at napakatagal din niyang nag-vice mayor. Isang inhinyero, politiko at magsasaka. Si former City of San Fernando, Pampanga Mayor Edwin Santiago o mas kilala bilang EDSA, ang nagpakilala sa mga katagang Fernandino First. Nagsimula ang kanyang karera sa politiko noong 1992 nang mahalal siya bilang konsehal ng syudad. Nanilbihan sa katungkulang ito hanggang 1998. 2004 nang maluklok siya bilang city vice mayor. Matapos ang 3 termino sa pwesto, sinubok naman siya ng mga Fernandino bilang alkalde. Bilang mayor, 9 na taon siyang nanilbihan sa syudad. Ilan sa mga parangal na tinanggap ng City of San Fernando sa ilalim ng kanyang administrasyon ang mga sumusunod. Zero Waste Leadership Award by Mother Earth Foundation noong 2019. Best CDRRMC for Component City noong 2018. Presidential Lingkod Bayan Award sa Central Luzon noong 2016. Most Competitive City in the Philippines noong 2015. Regional Environmental Compliance Award noong 2014 at marami pang iba. Consistent din na ginagawad ng DILG ang Seal of Good Local Governance sa syudad. Tinanggap din ni former Mayor EDSA ang Most Outstanding Mayor Award taong 2015 hanggang 2019. Ilan sa mga flagship projects ni former Mayor EDSA ay may kinalaman sa infrastruktura. Kabilang dito, ang isang civic center sa Barangay San Isidro na ginamit bilang isolation facility noong kasagsagan ng pandemya, at ang kontrobersyal na bagong public market. Sa kanyang panahon bilang politiko, hinarap din ni EDSA ang iba't ibang issue. Isa na rito, ang pagsasampa sa kanya ng kasong paglabag sa Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Republic Act 6713 o an act establishing a code of conduct and ethical standards for public officials noong 2020. Sinampa ang mga kasong ito kay EDSA ng Volunteers Against Crime and Corruption at dating Barangay Dolores Captain na si Melchor Caluwag dahil sa di umano'y pagbili ng overpriced relief goods gaya ng bigas, sardinas at maging mga thermal scanner. Pinasinungalingan na ng dating alkalde ang mga akusasyong ito. Ang totoo po ang lalabas sa sitwasyon po ito, napatunayan po natin na ang siyudad San Fernando isang matatak na local government unit. Kung ako may pananagutan, hahanapin ko. Bawat departamento, kung may pananagutan, hahanapin nila. Ganyan po ang siyudad San Fernando. Ngayong 2022, natapos ang huling termino ni EDSA. Nagbalik man sa pagiging isang pribadong mamamayan at consultant, nananatili pa rin siyang isa sa mga pinaka-impluwensyal na Fernandino. Salamat at nagpaunlak ka, Mayor, sa aming imbitasyon sa iyo. Bakit parang umitim ka yata? Pero napansin ko, bumata ang itsura mo. Ay, salamat, Sonia. Alam mo, pag sabi ka nga, ang buhay ay hindi naman iinto yan, no? So, balik tayo sa go back to farming. Ano yung pinakamalapit sa puso mo, pagkagising mo, yun ang gagawin mo. Dahil dati, busy kayo dahil bilang mayor ng syudad, mula umaga hanggang gabi, mga problema ang kaharap nyo. Ngayon ba, may mga kaharap pa kayong mga problema? O talagang ano na lang, pa-relax? Hindi naman tayo nawawalan ng problema. Lahat I'm enjoying the moment. That's my yan ang nasa isip ko because yan ang palagi kong sinasabi sa mga kabataan. Sabi ko, past is past, but you learn from the past and always plan the future. Don't worry about the future. Always live at the moment and enjoy the moment. Anong mga klaseng activities meron kayo? Sabi nyo, you're enjoying the moment. Yung
na-miss ko na sabi ko, salamat sa mga yung pagkalaki ko na lumaki kami kasi sa bukid eh. Sa pagsasaka, may yung lolo ko talagang ano siya eh. Buong buhay niya magsasaka siya. And yung mga chewin ko. At ako, bilang kasimbahay ng lolo ko, marami akong natutuan sa lolo ko eh. Kaya siguro, sabi ko, yung nakagisnan mo, yun ang dumidikta sa isip at puso mo. At yun naman ang success story ko. If there is a success story, na so-called success story, dyan ka natutuwa, dyan ka nabuhay. So, kaya sabi ko nga sa'yo, nag-e-enjoy ako. And I have more time sa family and sa mga kaibigan Ayun. natin. Saka sa Family. gusto ko, I love reading. So what are you breeding? Noon kasi ako nagbi-breed ng mga alaga namin eh. Lalo na yung lolo ko, nag-aalaga kami ng free-range chicken. So up to now, I'm a chicken man. Nagbi-breed ako ng yung mga table chicken, meat chicken, yung mga ornamental chicken, yung mga show type, yung mga, even gamecock, yung mga Pansabong. mga Oo. pansabong, Oo. although hindi ako nagsusugal, hindi ako nag-ano, but I love breeding. Sinabi ninyong farm life, mas into breeding kayo kaysa sa planting, no? It's a combination eh. Combination. Kasi ang farming kasi when you talk of farming, the real life is nasa farm. According to research, yung mga ibang lahi 35 years old. Nagre-retire na, even di Singapore niya. Saan sila? Nasa farm sila. So, pwede pala namin kayong tawaging gentleman farmer. Yes, I love that. I like that. You are now from mayor to gentleman farmer. Yes, gusto kong Ano ipagmalaki yan? Do yan. you see yourself not going back to your previous engagements? Kasi di ba engineer kayo by profession? Yes, yung consultancy, hindi naman nawala yan eh. Hindi. Nung nag-mayor ako, nag-divest ako, and then I don't have the time, so naging yung advisor ka na lang, I still doing some consultancy. At ang kapalit ko kasi yung anak ko, at saka si Kitty naman, inaantabayanan ako, yung si Pamela. So si Pamela ang kino-coach ko ngayon eh. Sabi nga ni Pamela, kahit na konti lang sa utak mo, pamanaan mo naman ako. Ang sagot ko sa kanya, hindi. Dapat later on, mas magaling kayo. Mas magaling kayo because of yung panahon nyo ngayon is mas magagaling yung mga bata ngayon. Sabi naman nila, yung mga anak daw natin, improved version natin eh, hindi ba? Yes, yun ang maganda. Meron ka rin hinahanap-hanap sa dating buhay politiko na nakasanayan mo. Meron ho bang ganon, Mayor? Well, Sonia, sa totoo lang, hindi siguro pare-pareho ang tao. Sabi ko nga, kung ano yung ngayon ko, I have to enjoy it. Bakit mo hanapin ng wala? So, ako, Sonia, honestly, hindi inahanap na sarili ko ang posisyon. Yung mga nakagawian, hindi rin? I miss the people I work with. Okay, the people you work with, yun Yes, ang I na-miss mo. really miss them. Not going to City Hall, not the position. No. Bakit mo hanapin yung wala na sa'yo? Okay. Di ba? Pero hindi ba kayo na-relieved naman? So, ang natanggal sa akin, Son, is hindi trabaho eh. Kasi, pag trabaho kasi, Okay. I don't like to go into position and money eh. Di ba? And money and position eh. Pag marami kang pera, ang pera mo aanap ng posisyon. Pag may posisyon ka, aanap ka ng pera. Yan ang cancer eh. Pag hindi tayo umalis dyan, Son, yung I take it as an obligation Okay. and responsibility eh. So yun ang natanggal sa akin. But, uulitin ko, I miss the people I work with eh. Okay. Not the position. Yeah. Gave you a lot of pressure as a leader, di ba?
So parang yun yung context na pinanggagalingan ko na kanya ako na itatanong na hindi ba kayo na-relieve? Pagpasok pa lamang ng Burmans ay kumukutita at maliwanag na ang kahabaan ng Jose Abad Santos dito sa Pampanga dahil sa mga maririkit na parol. Mula pa noong 1900 sa ginagamit na ang mga parol bilang dekorasyon at simbolo ng kapaskuhan at pananampalataya sa Diyos. Sa kalaunan ay nagdaos ng patimpalak upang hirangin ang mga pinakamahusay sa larangan ng paggawa ng parol na tinatawag na Ligligan Parol. Kaya naman ngayong December 17, tunghayan nating muli ang mga gahiganting parol ng 10 barangay na lalahok sa Giant Lantern Festival 2022 sa Robinson Star Mills, Pampanga at mamangha sa angking galing ng mga Fernandinos. Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin itong mapapanood dito sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115. Mangyari kanya ako lang naman ito na itatanong sa inyo, Mayor Edsa, dahil siyempre, noong panghuling termino ninyo, pandemic di ba? Ang tindi ng mga problema na dumating. Siyempre, hindi ba natural lamang sa isang tao na yung crisis na pinagdaanan natin, pandemic, gave you a lot of pressure as a leader, di ba? So parang yun yung context na pinanggagalingan ko na kanya ako na itatanong na hindi ba kayo na-relieve na after ng napakahirap na last term ninyo kumbaga kahit papaano na nabigyan kayo ng chance to makahinga ng konti, yung breathing space, ika nga. Kanya ko lang naman na itanong yan. But of course, nakukuha ko yung sagot ninyo, na must you long for the company of yung mga friends na na-develop nyo, nakasama ninyo through time, di ba? Not really the position. During the pandemic, sabi ko nga, pag tumanggap ka ng obligasyon at responsibilidad, walang mahirap son. Dalawa lang pupunta, you have to be a lousy leader, Okay. or yung ililid mo yung mga taong, hindi naman ako nagtrabaho son Kaya kung titignan mo, how we respond during the pandemic, at saka yung start ng pandemic, ang gagaling nila, son. Ang gagaling. Even yung private sector, nakita ko ang partisipasyon nila Okay. Even yung mga barangay, sabi ko, great people comes in times of hardship. Yes. Diyan mo makikita So, would you believe? Hindi ko namalayan na nagtayo tayo ng Senior Citizen Center. Diyan sa, we're the first one na nagkaroon ng isolation center. Pero yun mo, sa record natin, ang in-isolate natin doon, dinala natin for 14 days, almost 3,500 nung tinignan ko yung record ni isa walang nawala ng buhay. Diba? So that is something and we are the first one na nagkaroon ng testing yung Yes, di ba naging issue ang mga yan. Bakit sabi ko hindi natin kaya because of Valenzuela, Marikina, they have the funds but they waited so long. So tayo magagaling yung mga doctors natin and yung TWG natin, yung mga department. Ang gagaling nila, son. Diyan mo makikita ang magaling. Magaling ang TV36 because yung information. Yes. Diba? Kaya ako sinasagot ito, bilang hindi naman ako nagtrabaho but I take the responsibility and Of leadership. hindi tayo, 3 beses ako na-COVID Buong pamilya ko na-COVID. Siyempre, thanks God, thanks to everybody. You survived. At least, nandito pa tayo Yun lang, that is something na Yes. At nagampanan natin. At yung natin, at in terms of recovery naman, ang San Fernando, hindi tayo mahilig magsara Hindi natin pinag-usapan ang usapang
right and there, if there is a word economic recovery, hindi tayo nagsasara ng mahilig na lockdown. Oo. The only city na hindi mahilig sa lockdown. Nagbubukas ang SNR, ang SM, Robinson, mga supermarket, palengke. Yes. Magagaling yung mga department natin eh. That is one thing good about San Fernando. Napakalakas ng institusyon. Nakasama kang nagtayo nun, Sonia. Thank you, Mayor. Meron ba kayong mga pinangarap na programa na ipatupad sa San Fernando na kumbaga na nagkulangan kayo ng oras, hindi nyo na ipatupad? Well, Pero Son, gustong-gusto napakahirap na tanong yan. Hindi ko pinangarap ang maging mayor, sa totoo lang. Pero ang pinakapangarap ko, kung ano yung magagawa ko sa ating bayan bilang Fernandino. Okay. Pinangarap ko yon. Yun ang nasa isip at puso ko. Alam mo, there is only one way eh. The art of service. The art of service. That's the thing that dictates my heart eh. Ang utak ko is ano yung magagawa ko, but heart dictate. So there is only one way eh, to seek a public office eh, from a corporate. Yes. And that. Pero nung pumasok ako bilang konselor, nasunog ako eh, naano ako eh. Sabi ko, biruin mo, sa corporate world, alam mo na yan, white is white, black is black. Ang alas 8 is alas 8. Pag nag-set ng ganyan ang direction, you have to comply eh. 'Di ba? Iniisip mo palagi kung ano yung may tutulong mo sa kanila eh. 'Di ba? Hindi ka makakapamili ng tao son. Hindi ka makakapili ng taong mga inaarap mo. Kasi once you seek a public office, lalo na elective official, sila lahat eh. Whether bumoto sa'yo o hindi bumoto, parte na ng ano mo yan eh. Di ba? Wala ka bang mga nabitin na programa? Kaya nga, sabi ko nga, hindi mo matatapos eh. Hindi mo lahat magagawa. Okay. Hindi mo lahat matatapos. Kaya dapat may succession plan ka, continuity, succession management, kasama na sa leadership yan. Okay. Kasi we just given 9 years, pinakamahaba yan. Ang importante kasi, meron kang direction. Yung tinatawag nilang, you know this, yan ang tinuturo mo ito, Sonia, ha? Meron kang roadmap, meron kang destination. Importante. Pati yung mga hindi mo na makikita, dapat gagawin mo. Meron tayong urgent. Urgent. Ano ba yung urgent? Meron tayong short term. Meron tayong medium term. Meron tayong long range eh. So, I'm talking of the long range. Even yung medium, medyo patapos, tutuloy na lang ng yung pumalit sa atin. Okay. Pero yung mga urgent, like may mga tangible, intangible, halimbawa yung flooding noon. So at least plus flood na lang tayo noon. Okay. Because we declare it an urgent eh. Kaya nung ako, my first 100 days, kasama kang gumawa sa vision and mission. We revisited everything, son. May mga bagay na you cannot measure it. Like, we have to change what is broken, what is that we have to fix what is being damaged, 'di ba? So, 'yan ang trabaho ng isang leader. Okay. Na hindi mo matatapos eh. Like, ginalaw mo yung culture. Culture. Ano yan eh? Continuous yan eh. But, yung mga tangible naman, at least hanggang sa termino mo. Kaya meron tayong annual investment plan na 3 years. Okay. And then, every year, kung ano lang yung matatapos mo. So, when it comes to yung mga tangible naman, son, ako, for me, dahil alam mo, sabi ko nga,
hindi mo lahat matatapos yan. Okay. So, like, pinagdugtong natin yung mga daan. Ordinaryo sa isang politiko yan eh. Okay. Yung mga tulay, Okay. almost, even local, hindi nagpapagawa ng local bridge ang isang LGU. But, sa pangangailangan, pinagawa natin. Okay. So, nakita mo yung palengke natin, sabi nila sa akin, Mayor, wag mong pagagawa yan. Mamalasing ka dyan. If you are seeking for the last term, sorry, hanggang second term ka lang. So, at least ginawa natin na enhance na lang yung basic. We have the civic center. Sino makakaisip na si Isko Moreno, isa sa pangarap niya is magkaroon ng civic center. Sino yung may civic center sa region natin? Na 14 hectares. Na ang civic center kasi, diyan mo makikita ang mamamayan at gobyerno. Ngayon, bago ako bumaba, Meron ng park. yung sanggunian, inano natin an ordinance, yung establishment of parks. We have 7 parks now. Dati ang Arnedo lang ang parks. Hindi naman natin pag-aari yun. Okay. Ngayon, meron tayong city park na pag-aari natin ng gobyerno to almost 3 hectares na napakalaki niya. Okay. We have the civic center, nag-allocate tayo ng non-biddable yan. Oo. Ang palengke, yung nasa gitna ng palengke is a park. Nakita ko yung mga promenade, yung mga sa tabing Yes, ilog, nakita ko. park. So, nabalik natin ang Paskuhan. Okay. Alam mo, Sonia, nasa plano lahat yan eh. Hindi ba sabi ko, you plan the future, hanggang dito lang. So, kasama, even the private sector, gumalaw ang lahat para makuha natin yung gusto. Pero, hindi pa tapos yan, Son. Nagkaroon kayo ng succession plan in so far as the 2022 elections. Tumunog na ang gandingan para sa karapatan. Ang napili na mga iskot-iska bilang most development-oriented talk discussion program ay ang Perspektiba, Trolls sa Pulse, CLTV. Sa ngalan ng CLTV, ako'y nagpapasalamat sa mga bumubuo ng UP-LB Gandingan sa karangalang iginawad ninyo sa aming programang Perspektiba dito sa CLTV. Lahat tayo ay nagtatrabaho sa media industry. Araw-araw ay tumugon sa tawag ng panahon upang maging plataporma para sa mga walang boses sa lipunan upang sila'y patuloy na marinig. Maraming pagsubok ang dumating at darating pa. Ngunit sa tiyaga at determinasyon, nagtagumpay tayo. Narito pa rin tayo at patuloy nating malalagpasan ang bawat balakid. Muli, nais naming iparating ang aming taus-pusong pasasalamat sa UP-LB Gandingan Awards at iniaalay namin ang karangalang ito sa aming mga tagapanood na siyang inspirasyon namin araw-araw, oras-oras, minu-minuto. Nakalasalamat po kay kayong ano. So, kanina meron kayong sinabing succession plan. Pero, masasabi ba natin na nagkaroon kayo ng succession plan in so far as the 2022 elections? Well, Son, alam mo kasi, things change, things always change. Okay. And the people, they tend to, decide, they do things for a reason, and things happens for a reason. Hindi mo maalis yan eh. Okay. One good example, hindi ko sasagutin muna ng diretso yan, ano? We need
3 to 4 good president to change this country. Okay. Okay, son? So, if you look at the cycle, son, my research is every 50 years, bumabalik tayo. It's just a roller coaster. Way back, 20, nagkaroon ng pandemic. Yung tinatawag nilang Spanish flu, influenza pala. After 10 years, dumating yan. Nagkaroon ng First World War. May economic crisis, may Great Depression. Tingnan mo, son. 1920, 1970, that is 50 years. Yes. Ganun din ang nangyayari. Depression, 2022. Okay, 2022, 50 years. Okay. Tingnan mo, son. Another Marcos. Who is the president? Marcos. Bumalik tayo sa Marcos. Yes, okay. Diba? So the failure of succession is, sabi ko nga Pinoy, kung si Pinoy nasunod lang sa rule of succession and 3 to 4 president lang ang Pilipinas, babalik sa rangko niya. Ang rangko kasi ng Pilipinas, way back 1920s, 1930s, record, history, we rank number 1 or number 2 sa Asia. Okay. Okay, nakita mo. Ngayon, ano sabi ng CNN? Dati ang sinasabi ng CNN, within 40 years nung si Pinoy, ang Pilipinas, we will be ranked sa top 10 sa buong mundo. Okay. Okay. Ngayon, ano sabi ng CNN? We don't know. But even in 80 to 100 years. So, why? There is no succession. Ang pinakamagaling na presidente sa akin, aside kay Magsaysay Garcia, nung talagang si Pinoy ang datos ang magsasalita, hindi ako Why? The highest GDP during the time of Pinoy. The lowest inflation rate during the time of Pinoy. At nakapagpairam pa tayo ng pera sa European Union. Ngayon, ano rangko natin? Hindi. Sabi ko nga, I'm not blaming anybody. But the culture, I'm referring to a culture. Kasi, hindi naman kasalanan ni Marcos na maging presidente. Di ba? Hindi naman kasalanan ni Duterte. May ginawa naman sila But I'm talking about yung succession Di ba? Okay. So, sasagutin ko na ngayon, no? Yun ang inisip ko, kaya pinatatag ko ang bureaucracy. Because politician, elected official, they come and go. If succession, we need succession, wag lang gibayin yung bureaucracy. Kahit na sino ang dalin mo dyan, umupo, mamanayon niya lahat. Pumunta muna tayo sa mga tanong ng ordinaryong Fernandino, Mayor. Lumibot ang team namin. Yung news team namin lumibot sa San Fernando para tanungin yung mga Fernandino tungkol sa mga bagay na nangyayari. No? So, ito yung unang tanong ng Fernandino. Nais ko lang itanong kay Mayor Edsa, totoo ba na hahabol siya sa susunod na eleksyon? Naabangan kaya? False. Okay. Hindi nyo na ba sesegundahan? Wala na kayong paliwanag. Basta false. Alam mo, Son, sabi, I'm enjoying the moment. Okay. Kasi kung ahabol ako, hindi ko ma-enjoy yung moment ko. Okay. So, interviewin ko na lang kayo, sabihin natin, 2023 next year, tsaka 2024. So, meron na naman pangalawang tanong. Utang ko mo po sana na pong during your term na abaya po talaga keng agenda yo ining palengke ngayon Tinatanong niya kung yun bang palengke ay kasama talaga sa mga agenda ninyo. True. True, okay.
Actually, nasagot nyo na yung kanina. Kanina pa tungkol sa palengke. Okay. Napakahirap. Oo. Ano yun. O ano naman yung tanong pa ng mga Fernandino. Kutang-kumo po sana nung niyang panahon na makaluklok po kayo ng ating pong meresolba keng problema tamo ken Balen San Fernando. Mahirap Hindi natin sagutin ng medyo true all false, eh. Oo, hindi no? Diba, Medyo ano? mahirap, no? Mahirap Okay, pag- pasensya na ho, kasi sige. hindi ho masagot ng true or false yung tanong, Oo, eh. Okay. So, yung susunod na tanong kay Mayor ng Fernandino. Mayor, ating kayo po solusyon ni aking trapiko. Anya po kasing ikayo naman, in trapiko keti San Fernando, pa rin masalese. Gusto nyo sagutin yun, Mayor? Well, ang traffic ngayon is anywhere eh. Kung umuwi ka ng Bacolor, it will take you 1 hour, 1.5 sa Bacolor lang. Paglilipat ka ng Angeles, San Ganun Fernando, ganun din eh. You know, one thing about, siguro kaya ginagawa yung North Rail, tsaka hindi pa natatapos yung loop natin as meron kasi tayong ugnayan ng Angeles, Mabalacat, and even Apalit, Okay. na magkakaroon tayo ng loop. At inumpisahan na natin yung mga rapid transit eh. Nakita mo yung mga electric vehicle not using your own car eh. Kasi janitor lang ngayon, may kotse na eh. Di ba? Janitor lang, ha? Oo. Janitor ang posisyon. Because we are a city of cars eh. That's supposed to be hindi. So ang dami natin daan, naging 3 lanes na tayo. Even the previous administration bago ako, ang dami na niyang ginawa. And then yung kasing daytime population natin son, More than 1 million, ano? times 4 eh. Times 4 eh. So More than 1 million na. yes, lalo na wala pa yung Mega World. Hindi pa yung SM magtatayo ng 7 building. Oo. So kaya sabi ko ang regulation pa rin ang kailangan. Try to review yung magpag-collaborate sa public works because the regional center is palaki ang opisina nila, more investment, and kaya i-review nila yung land use, tsaka yung plot ratio natin, yung floor area ratio na may mga lugar na glut na, pero nagtatayo pang high rise, medium rise. So, i-review lang yun, Son. Okay. Okay. Sige. Ako naman, Mayor, magtatanong sa inyo tungkol sa, nababalitaan nyo siguro yung hindi magkatono, yung sanggunian at saka yung mayor. Kasi kayo, naging konsihal. Ilang taong kayo naging konsihal? 10 years. 10 years. Tapos naging vice mayor kayo, 9 years. 9 years. Naging mayor kayo, 9 years. Yes. So, lahat ng posisyon na pwede sa local government unit na pagdaanan ninyo. Bago nyo sagutin yung tanong ko, gusto ko munang isingit ang tanong ko, alin sa tatlo, konsihal, vice mayor, mayor, ang pinaka-enjoy kayo na posisyon? Pinaka-enjoy yung... Pero nag-enjoy lahat ako. Pero Okay, of course, pinaka. di mayor. Mayor. Okay. Dahil Execution ka eh. You can, yung mga gusto mo, magagawa Mapapatupad mo. Mapapatupad mo eh. Alam mo, isa lang naman ang sikreto niyan eh. Nung konselor ako, I always convince my, kasi ano kayo eh, hindi collegial kayo eh. yes. Hindi ka naman pwedeng Mag-isa ka lang. mag-isa ka lang doon eh. So I always convince, even nung nag-vice mayor ako, bumaba ako sa Ganun pa rin. to support yung mayor. Yes. Lalo na yung magaganda eh. Kasi may mga bagay naman na you have to discuss, kaya may mga executive meeting. Meron namang mga Mga LEDAC, mga ganyan. to come up with really on one direction eh. 'Di ba? Sabi ko nga matatalo ang talong bayan.
Kapag nagkagulo. Nagkagulo eh. So sabi ko nga, dapat ang mayor, he must be a good listener. She must be a good listener. And also, kaya sanggunian yan eh. Sanggunian eh. Yan ang bibig, yan ang tenga ng taong bayan. Kaya sanggunian sila eh. Sanggunian. Oh, panlunsod. panlunsod. Diyan dapat sila ang pinakamalapit sa tao eh. Na marunong sila. Ano yan eh. Di ba? Diyan nagagawa yung mga batas. Ang mga resolution, yan ang daing nila eh. Na pinarinirig mo sa national, sa governor, sa mayor. So ano yung nature ng problem na nakikita ninyo ngayon? Siguro, yung nakikita sabi ko niyo? nga, Sige. dapat pagkatapos ng election, they will sit down. No? So, hindi na individual differences yan eh. Parang Hindi na. ang pinag-aawayan, sabi ko nga, wag silang pupunta. Yung hindi magandang, the essence of politics, yung position and money lang. The heart of service, doon sila, kung paano sila magsasama para sumerbisyo. Anong advice ang maibibigay nyo sa sanggunian sa differences nila with the mayor? Pagpasok pa lamang ng Burmans ay kumukutitap at maliwanag na ang kahabaan ng Jose Abad Santos dito sa Pampanga dahil sa mga maririkit na parol. Mula pa noong 1900 sa ginagamit na ang mga parol bilang dekorasyon at simbolo ng kapaskuhan at pananampalataya sa Diyos. Sa kalaunan ay nagdaos ng patimpalak upang hirangin ng mga pinakamahusay sa larangan ng paggawa ng parol na dinatawag na Ligligan Parol. Kaya naman ngayong December 17, tunghayan nating muli ang mga gahiganting parol ng 10 barangay na lalahok sa Giant Lantern Festival 2022 sa Robinson Star Mills, Pampanga at mamangha sa angking galing ng mga Fernandinos. Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin itong mapapanood dito sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115. Anong advice ang maibibigay nyo sa sanggunian sa differences nila with the mayor? Well, sabi ko nga, pagkatapos ng election, nabigyan na sila ng posisyon, whether you're a councilor, you're a vice mayor, the mayor, sabi ko, dapat Itabi na yung politika. wala mo na ang politika, and then, yung kung paano mo i-invite ang private sector, wherein kayo, hindi kayo magkasundo. Hindi kayo magkasundo. Hindi ba? Okay. Sabi ko nga pag mayor ka, ikaw ang tatay, ikaw ang you have to understand yung mga sinasakupan mo eh. And hindi ka yung lalo na yung local government code. Noon kasi, ang presiding officer is the mayor. Diba? Nung araw eh. Ngayon, oo. may separation of power eh. Diba? Pero co-equal sila. na Co-equal branch, sila. oo. So, pag co-equal, dapat equal din ang para sa serbisyo sa tao. Dati kayong nag-vice mayor, dati kayong nag-konsihal, dati kayong nag-mayor, no? Pwede bang magtagumpay ang sanggunian kung hindi nila sinusuportahan yung alkalde, yung mayor? Bakit naging outstanding sanggunian ang San Fernando for 9 years? Bakit ako 7 times akong inanong outstanding vice mayor? Yes. Why? Bakit? Isa lang ang sikreto. Sinusuporta namin ang mayor namin. Kaya marami siyang eskwela na napagawa noon, nakapagpagawa ng City College, di ba? Without the power of the sanggunian, Hindi niya maipatutupad hindi niya eh. yung vision. Katulad ko, mapapagawa ko ba ang palengke? Mababawi ko ba ang... hindi ako. Mababawi ba natin ang
Paskuhan. Mapapagawa ko ba yung civic center and the town center? Yes. Kung walang suporta ng sanggunian. So, kapag hindi matagumpay na naipatupad ng mayor yung mga dapat na programang karapat-dapat na dinideserve ng mga Fernandino, hindi rin pala magtatagumpay ang sanggunian, ano? Wala silang maipakikitang accomplishment. Ang sanggunian kasi, they are not executing something. Hindi sila makakagawa ni isang tulay. You just give a law that will ano yung batas. Even pag-approve ng budget, that's a law Appropriation Act yan mga ano Ngayon, tingnan mo, napakagaling na sanggunian natin. Tingnan mo naman yung kalidad ng mga sanggunian natin. Yung vice mayor natin ngayon, veterano ng Konsehal. Okay. Tingnan mo naman, from first councilor down to the 10th councilor. Ang gagaling yan So, ang gagaling ng bureaucracy. So, nasa leader yan it's a question of leadership Son, I will define leadership in a few words. Diba? Leadership, susunod kami. Pag nakita namin ang puso mo, we'll follow. Show me your heart and we will follow. That is the key word. Diba? Sino ba yung sanggunian na hindi susunod Bakit ako napakatigas ng ulo ko, Son? Sabi ko, lahat ng gusto ni Mayor Ocanoon, nagawa niya. So, ang ibig mong sabihin, kapag ganyan ang may diferensya, yung mayor. Hindi ko sinasabing siya may... Too early nga, Son To say. Dapat, mag-ano sila. Nagledak na sila Diyan mo makikita, I will lay down my cards, I will show my card, so I will show my heart, and please. From your point of view, sabi nyo, hindi nyo pa i-judge kasi too early. Pagkatapos sabi nyo naman, hindi din magtatagumpay ang sanggunian kung hindi rin nila susuportahan ng mayor, pero on the other hand, nasa mayor din yan sapagkat siya ang leader. At magagaling naman yung mga sanggunian na yan. Magagaling din yung mga nasa bureaucracy, yung mga career officers, magagaling talaga yan, properly trained ang mga yan. Kanya sila nandyan Dahil sila yung institusyon, hindi ba? Sabi nyo. No, may nasa-sense ako sa inyo na sabi nyo, show me your heart. So, meron ka bang nakikita na hindi pa talaga umabot sa point na yon? Son, Yung relasyon ganito, ng sanggunian at whenever ng you mayor. start something, bahay man, o anong ginagawa mo, start it right. Pag-aralan mo muna kung ano yung papasukan mo, what is the culture. Okay. So sabi ko nga, out of a problem, kanina, tinanong mo kung may problem, don't create another problem. Di ba? Don't create another problem. Sabi ko, ito ang ingatan mo sa leader. So sa tingin nyo, mali ang start? I think it's too early. It's too early to... Makikita natin ang result. Diba? Ang result, titignan natin sabihin natin sa first 100 days. Baka sasabihin ko sa iyo, Son, mali. Bukas na nagkasundo sila. Hindi pa natin alam lalakad pa yan Ngayon, punta naman tayo sa last segment ng ating programa, Mayor. Isang tanong, isang sagot, isang minuto. Okay. Mamili kayo sa dalawa lang. Anong mas gusto niyo? Buhay politiko o private life? Sa edad ko ito, mas gusto ko ang private life. Kung hindi kayo naging mayor ng San Fernando, ano kaya ang naging career ninyo? Consultant. And I'm an entrepreneur. And I am a farmer. Sino ba yung iniidolo niyong politiko? Of course, Pinoy. And also, Joseph Estrada. Of course, Magsaysay, Garcia. Sa mga Fernandino naman, o Kapampangan, leaders o politicians? Well, para sa akin,
history ang magsasalita, maybe in 30 years. And for sure, history will be kind to Among Ed. Kulang na po tayo sa oras. Nagpapasalamat ako sa inyong pagtanggap sa aming imbitasyon sa inyo. Alam ko, nananahimik kayo. Nagkita lang tayo sa sanktuaryo. Tapos napag-usapan natin. Oo. Biniro lang kita. Biniro mo ako, pero... Tinutuo mo. Oo, tinutuo ko. Pero, Actually, ayaw ko sana. Alam mo naman ako, hindi tayo mahilig sa ganyan. Oo. But if it is necessary, Son, alam mo naman, ang impormasyon is formasyon. Yes. Ang TV36 dyan ko inaangahan. Nagbibigay kayo ng tama at nasa panahong impormasyon Thank para you. hindi maligaw Yes. ang ating mga kababayan at kariyon. Thank you, Mayor. At eto, baka gusto niyong magbigay ng mensahe sa mga taga City Hall. Yung mga, siyempre, may mga fans club din kayo dyan sa City Hall. Siyempre, 9 years kayong mayor, 9 years kayong vice mayor. Ang tagal nung panahon na yun, I am sure nami-miss nila kayo. Baka may message kayo sa kanila. Message sa Sanggunian at message sa mayor at panghuli, message nyo sa lahat ng Fernandino. Sige. Okay, sa mga nakasama natin, kanina sabi ko nga, hindi ko man na-miss ang pagka-mayor ko, pero nami-miss ko kayo lahat. Ha? At sa ating mga kasamahan sa Sanggunian, ituloy nyo ang galing nyo, ang sisipag nyo. But sabi ko nga, pagtulungan nyo yan, ang matatalo ang mga Fernandino. Hindi tayo mananalo dyan. For sure, may matatalo dyan. So, pag-igingan nyo sa mayor naman natin ngayon at ituloy lang ang iniisip mong para sa mga Fernandino at ibigay mo ang... Kasi hindi ka magiging mayor dyan kung walang nakitang kakayahan ng isang mayor. Magagaling ang mga Fernandino. Yan ako umanga sa mga Fernandino. So, sa mga nakasama natin sa trabaho, dyan, mga bawat departamento, pinagmamalaki namin ni Sonia. Kanina tinanong ko kung marunong, matatag ang birokrasya. Hindi, sa buong Pilipinas, isa kayo sa pinagmamalaki ng DILG. Kasi consistent kayo sa SGLG, consistent kayo sa PBB. Katatanggap nyo lang ng PBB, yung performance-based bonus nyo. Sana taon-taon yan. At tulungan nyo ang nakaupong mayor ngayon. Makipag-cooperate kayo, lalo na para sa taong bayan. Sa Sanggunian naman, ang trabaho natin, kasama, dyan ako lumago, sa institusyon na yan, pagpatuloy natin na marunong tayong makinig sa pangangailangan ng ating mga kababayan dahil tayo ang bibig, tayo ang tenga ng mga taong bayan. Kung ano yung natin, makisama tayo, makataong bayan tayo. Hindi tayo makapartido o wag muna nating isipin ang eleksyon, kung ano ang kailangan ng taong bayan. Diyon tayo makipagtulungan. Maraming salamat. Very well said. Former Mayor Edsa, na ngayon ay gentleman farmer. Maraming salamat sa ating naging bisita sa episode na ito, dating Mayor Edsa. Sana po nagkaroon tayo ng mga kalinawan sa ilang mga katanungan natin sa dating alkalde ng siyudad ng San Fernando na ilang buwan na rin nating hindi nakikita. Mapapanood nyo ang programang ito tuwing Miyerkules alas 7 ng gabi sa CLTV 36 PTV at sa aming official YouTube channel, CLTV 36 Official. May replay din sa TV sa ating 39 cable partners at sa Signal TV Channel 115. Para sa totoong balita na naglilinaw sa mga fake news at chismis na naglipana sa ating kapaligiran, maaari po kayo magtungo sa aming official Facebook account at CLTV 36 Official. I-like at i-follow din ang aming Twitter account at CLTV36 o magtungo sa aming website sa www.cltv36.tv.
Muli ako si Sonia Soto, taga rito, kasama nyo. CLTV 36 atin to. Maraming salamat. See you next time.